Ayan, umorder po kami sa Kulas Lechon. Ayan. Kukuha lang po kami ng idea kung tama po ba yung ganito yung timbang niya. Ang in-order po namin is 15 to 17 kilos daw. Ngayon, pagdating sa amin, sobrang liit. And yung pinasa sa aming picture is hindi naman ganito talaga kaliit. Ibang-iba talaga sa pinasang picture. And ang in-order namin is 15 to 17 kilos. Pero nung tinimbang namin, ayan lang ang timbang. Oh. Kita nyo yung timbang? 3.6. Diba? And yung kanilang freebies, mali pa yung pinadala nilang freebies. Dahil ang in-order naming freebies ay puto at lumpia. Pero ang pinadala, maha at puto. Pero kukuha lang po kami ng idea kung talaga bang pagka-umorder kayo ng 15 to 17 kilos is kapag naluto ba, talaga bang liliit yung, talaga bang bababa yung timbang niya. Yun lang po. Yung timbang?